So, tayo ngayon na magkakaroon ng date ride. So, samahan nyo kami ni Hapones na gumala. Don't forget to like, share, and subscribe. Keep on watching! Para kumain ng pansit na tilpato. Hindi niya maubos. Hindi na ako bilog. Hindi masarap pa yung may itlog mo. Oo, nakikialam pa sa akin. It was at this moment that he knew. He fucked up. Pahang naman mo. Aba. Pahang? Maria. Meanwhile, Tama lang tayo. Sa tuktok ng bundok, mali mo yun. Tapos makikita mo yung buong pangasinan sa iba. Ano pangalan nun ate? Malo. Malco? Santa Fe? Okay lang ba ate? Sasama po kami sa inyo? Okay lang. Okay lang po. Ganda na namin ito muli. Dapat ka sampa tayo. Maganda ka at magkasama sila. Dapat ka sampa tayo. Opo. Astig yung gasolina nyo kuya. Premium to. Pangalan? Angge, Hapones po. Angge Hapones? Opo. Angge. Angge. Oo. Angge. Angge. Hapones. Hapones. Opo. Haponesa. Haponesa. So joyride na lang tayo kila ate. Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack. And sometimes you just gotta believe there's something that'll give you relief. There's something that'll have what you need. What you need. We're broken, it's tragic. We're not all elastic, but maybe there's magic. Believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
isa, dalawa. Ay, isa na lang po ba? Isa man lang yung ano natin. Isa lang. Kaya map ng dagos na. Ang dagdag ay daw, tama. Isa po. Ako na nagbayad. Ay, thank you po ate. Ay, abang na nga labas na yung pagkasinan natin tayo. Balik ko, pagkasinan na to. Pagkasinan na ba to? Oo. Sangkintin ang labas na to. Sangkintin daw. Saminto kaya natin. Samentado yan ate. Samentado. Diretso. Ano na, Di tayo lalabas na tayo. Dalawang kilometro pa daw dun sa may mga tangke. What's up mga moms and tops? So nandito tayo sa hindi namin alam. Papakita na lang namin sa inyo yung area. Drone shot, pasok! Diyan ba ang daan? May daan sa loob. Blaga! Ngayon, pasok tayo sa tangke mga paps. Makapag-gear tayo. Ari ko pipi. Ari ko nauntog ako. Mabigat yan, ang kumbatin. Nasa ba ako? Oo. Ay, ganito pa rin. Palagay mo, makukuhanan kita. Ikaw pa lang ang ano yun. Ari ko na naman. Ouch! Ari ko. Nauntog ako. Ano mo yung natugan mo? Aray ko. Ano mo ko? At librahin natin yung mga kalaban. Sunipin mo! Ganito pala yun. Hi! Dito pala tangki, no? Paano kayo dinala ko dito? Baka naiwan to dito. O, kasali ka dyan, oh. Ay, ako naman yung linis. Parang na. Ang kapalalo, binta mo itong mga na to. Ha? Magkano ito bibinta mo per kilo? Ay, ang bigat nito. Ay, oo, ang bigat ito. Kikita mabuti si Jabal dito. Ha? Kempruni. Kikita. Ayun, kapal. Diyan Sakit na untog ako dalawang beses. Ang talimin, no? Buti di man ka na nga nagbukulin. Pa-picture tayo sa labas. Saan tayo magpapabideo? Ate, pa-video po. Nangabala pa kami. Kami na nga lang sinama dito. Tanyo naman kasi aliit. Oh, ang laki-laki ko. Diba? Utak ko na lang ito gilanay. Next spot, Japanese shrine. Wakaton ka ngayon. Ay, pwede pa yata motor dito eh. Oo, pwede yung makita yung motor niya. Eh, wag na. Kalbo na kasi yung gulong ng motor ko eh.
today's vlog. Happy Valentine's sa inyo lahat dyan, sa mga mag-iirog dyan. So, don't forget to like, share, and subscribe. Bye! Salamat po!